At po nung fund na ubus na namin sa pag-aasikaso sa anak kong nakakulong na no, wala namang kasalanan. Malinis po ang konsensya namin. Wala pong ginawang masama yung anak ko. Kinuha po nila yung anak ko, inabdak. Pinlant ng evidence. Tapos ngayon, pin uh, almost six months nang nakakulong yung anak ko. Nagdudusa sa kulungan na dapat ngayon nag-aaral mukhang may hirapan po kami ibalik yung dati naming buhay sa nangyari sa amin, ngayon. Alam ko, natatakot, natatakot yung mga kaibigan ko, kamag-anak ko sa nangyayari sa amin ngayon. Pero bahala na po si Lord. Bahala na po ang Diyos sa amin. At bahala na rin po ang Diyos. At mga nasa ikinaukukulan, kung ano pong, kung sino po ang papanigan, kung kami po o ang mga sinungaling. Salamat po. Magkakilala kayo ni Juan ni yung anak ni Junel, yung anak ni Juan ni Mrs. Babagay? Yes po, your honor. Ano ang palayaw mo? Kasi ang nakalagay na pangalan mo is Christian eh. Junel talaga. Christian Junel? Hindi po ako si Christian Junel. Ah, yun yung akusado. Yes po. CJ. Yes po. Ah. Magkakilala kayo ni CJ. Ay ni Junel. Yes po. Yes. Ah, uh, Paki-relate nga po ni, ninyo sa akin. Ah, uh, ano po yung sasakyan na kumuha sa iyo sa UPECO? Yung parang nandun din po sa CCTV, Your Honor. Ganong kulay din po. Nasa CCTV po. Yun. Apo. Ah, yung, yung uh, tumawag sa iyo na pumunta, magkita kayo sa UPECO, kilala mo? Hindi po hindi po kami nagkita sa iyo, Peko. Sinundo niya po ako sa bahay namin. Sinundo ka sa bahay ninyo? Yes po. Tapos? Nagmotor po kami papuntang Yupeko. Nagpunta ka sa si, Bakit kayo pumunta sa Yupeko? Magpapasama yung village. daw po. Ha? Magpapasama daw po sa akin. Nagpapasama pa, sa po. iyo. At nung sumama ka? Pagdating po namin sa may ano don village, yung pababa na po, mayroon pong nakatayong nakasibilyan. Tapos pinara po kami. Ang sabi po, checkpoint daw po. Pero hindi naka-uniforme, civilian talaga. Opo, naka-civilian po. Ano ang sasakyan ninyo? Yung ano po, yung SUV para pong nasa... Hindi, ano, yung sinakyan ninyo na papunta ron? Ano po, motor po. Motor. So, nung tinigil, pinatigil kayo, ano ang nangyari? Inawakan po ako sa kamay. Tapos, sabi, may pagtulungan na lang daw po ako. Ha? Ah? inawakan po ako sa kamay, sabi, may pagtulungan na lang daw po ako. Tapos sinakay na po ako sa sasakyan. Eh, nung sagot mo ron? Wala po, umiiyak na lang po sa sasakyan. Pinasok ka sa sasakyan? Oo ah, po. Wala na po silang binanggit? Wala naman po. Sabi mo, ipagtulungan na lang daw po ako. Ah. Ikaw ang tumawag kay Junel, tama? Yes po, Your Honor. Anong oras yun? 5.08 po, ako kay Junel na kukunin ko po yung speaker. Kasi po, ang sabi po nila sa akin, gumawa daw po ako ng paraan para mapalabas ko po si Junel. Kasi po natatakot na po your honor kasi po sinasaktan na po nila ako. Yes. Kaya ginawa ko po yung paraan na yun. So tinawagan mo si Junel? chinat ko po. Ha? Huh? ko po. May message ko La, po. Ah, may message yes mo. Yes po. Na isole yung speaker po speaker. yes po yun Sir, din ang paalam ni Junel uh, no, sa kanya nanay Co yeah congressman uh, copy may interject uh, it may uh, healthy you ano don't know our our cause no, hour, hour, uh, cost, no? Uh, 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 cg uh, from your house no going to upeco uh, umalis ka ng ano oras doon 4 o'clock po sino do may mga cctv naman along na the way no do sa area papunta do sa upeco ah uh, mga isang oras 'yon wala pong isang oras. Mga ilang minuto? saglit na. Mga ano po, 20 minutes, nandun na po kami. 20 minutes. So, yes po. Uh, me, uh, do you have an idea that sa area ngayon, may mga CCTV uh, along, the, ano, you know, along the street? Hindi po, Your Honor. Wala pong alam na may CCTV doon. Kasi it might help your ano eh, your uh, apidabit as well if we will be able to get you riding in that motorcycle going to that uh, area saan-saan kayo na uh, according to you uh, doon kayo kinuha yes, sa, po. May yes, po. sa may checkpoint. Yes, may checkpoint na yon. Anong uh, anong anong area yon sa Antipolo? Yapeko po. Pababa na po yun eh papabana. Yung Yapeko is ano, uh, Mr. Man, uh, That's ako. A village. Sa may ano uh, po, uh, uh, mostly may occupied by uh, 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 mostly occupied by UP uh fun? Is there any chance that we can get some uh, CCTV in that area? I do not know. It's a It's a village where uh, most vehicles are not allowed to pass because it's a private subdivision. Mm, uh, as okay. a matter of fact, bago ka doon, ka ng nila. I see. I That's see. Okay. In Barangay San Luis, if, uh, City of Antipolo. Uh, in that case, um, uh, if ever, no, especially to the if we can able to get that, it, it will be helping a lot. Ano? anyway, go ahead, uh, uh, Congressman. Uh, Carl. Anong oras ka sinundo? Pakiulit. 4 o'clock po. 4 o'clock. PM, yes po. Pumunta kayo sa UPECO. Anong oras kayo Point? Yun po, pagdating po namin, mga 4.20 po yata. Kasi di ko na po alam kasi di na po natin sa oras nun eh. Pinabahan po ako, Yes oh. po. Pero 4 o'clock ka sinundo yes, sa bahay. Yes po. Eh, it is well to note, Mr. Chair, na sa testimony ngayong araw na ito ng ating mga police, Four o'clock sila dumating sa antipolo. Alam po ninyo, Mr. Chair, kahapon nagkaroon po ng hearing yung uh, Committee on Dangerous Drugs. Yes. Uh -huh. At ang nag nag uh, give away don sa mga nag ooperate na unit is because of the timeline. Timeline ng video footage na prenesent ni Secretary Abalos. Nandun yung timeline. Hindi nagtatali. <clears throat> Doon sa video footage, na-arresto si Mayo ng earlier. Done, reported. So kayo, kaya importante yung timing. Eh. Kaya ako nagtatanong. Kaya, uh, noong kinuha ka at uh, past 4 o'clock, 4.25 according to you, ano ang ginawa sa iyo? <clears throat> ano po, umiyak na po kasi anong kinuha ko. Sabi ko po, zero parang awa niya na po, graduating po ako. Kasi ito po, si Major Persiung Kala po, sinampal niya po ako. Okay. Tapos yun po, umandar na po kami. Dinala po nila ako sa taktak. -tak. Sa sabong umandar po, ano, may sinasabi sa akin, tapos sinusupot yung ulo ko po. Hindi nga. Uh, so, sa tingin mo, ilang oras na <clears throat> nasasakyan ka <clears throat> na hindi mo pa tinatawagan si Junel? Mga isang oras po. Oh, so, isang oras. So, for 20, mga 5 plus. 5 plus. So, after that, you know, napilita kang tawagang si Janel. Yes po. So, 5 plus. Uh, sinabi mo sa kanya na isole niya yung speaker. Yes po. And that tallies with the statement of Mrs. Babagay na nagpaalam yung anak niya para magsole. Nang uh, speaker sa iyo. Yes po. Kasi may pupuntahan sana silang dalawa. Nandun sa affidavit. <clears throat> so, nung tinawagan mo si Juan na pumunta sa bahay, saan kayo ka galing nung pumunta na kayo dun sa bahay ninyo, dun sa compound? Sa Taktak po. Galing sa Taktak. Yes po. Oh, paano nyo nalaman na si Junel ay nandun na sa bahay nyo? Hindi pa bumalik po muna kami. Tapos pagkabalik po namin dun sa lugar namin, tsaka po nila sa akin pinachat si Junel. Ah, pumunta muna kayo sa bahay ninyo. Sa migilid po, nakaparada na po kami dun. At saka mo kinontak si Junel? Yes po. Oh, so dumating siya? Yes po. Mm -hmm. So nung dumating, nakaposas ka ba? Yes po. Yes. Yeah. Nung dumating si Junel, ano nangyari? Ano po, inabangan po ng dalawang pulis kasi po nasa gilid kami sa may school band eh. Okay, sige. So, inabangan hindi mo po. nakita? Hindi po. Kung Inabang ano, aktual na pag, paghuli sa kanya? Yes po. Okay. Now, doon po sa lolo. Lolo? Oh, uh, Oo. okay pa ba tayo? Ayos. Oh, good ah uh, kayo po ang nandun nung kinuha si Junel dun sa compound nyo. Opo. Nasaan po si Junel? Sa loob ng compound? Nakita ko na ako, bit, bit nila. Papa, ano, tapos sa, pag, ano, sa loob ng compound, kala ko naman kung ano. Sa loob ng compound niyo kinuha si Junel? Oo. At saan dinala si Junel? Hindi ko na po nalala kung saan nila. Hindi, adik. hindi. Anong ginawa? Pagkatapos na, kwan, na, na hinawakan, ano? pinasok sa sakyan? Pin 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 ano, sa pinasok sa sakyan. Pinasok? Oo. Ano ang nakita nyo sa sakyan? Hindi ko na masyado. Anong kulay? Hindi. Ano po ang nakita nyo dun sa loob? Kasi A alam ko na yung anong sakyan. Ano nakita ko po? Yung apo ko. Sino ang apo nyo? Si ito. Si JJ. Na nandun sa loob ng sakyan? Nandun po sa loob ng sakyan. Doon din dinala si Junel? Eh, Doon dinala... din sa sasakyan eh, na yon Eh, kung ako po nalakitin ang apo ko, may potas eh. Eh, hindi ko na po na yun. ako na... Baka Opo, ang tanong ko po ay doon din ba dinala si Junel Opo. sa loob ng sasakyan? Oo. Oh. Opo. ah uh, Mrs. Marbella. Yes po. Noong oras po na yon, nasaan kayo? Asa loob po ng bahay namin, sa bakuran, loob po ng bakuran namin. Ah, nasaksihan niyo ba yung buong pangyayari din? Opo. Sa inyong version, ano po ang nangyayari? Alam mo ba na tinawagan ng anak mo si junel Hindi po. Hindi. So, sinong nauna na pumasok si junel Si Jonel po. Ano ang sinabi sa inyo? Bakit siya nandun? tinatawag po ako ni Junel, tinatanong po niya si CJ. Ang um, sabi ko, hindi ko alam. Ang um, alam ko po kasi nasa loob, pinasok po kasi yung nanay ko. Tapos po, nung tinatawag ko po si CJ, wala pong sumasagot. Sabi, na ano po daw ni Junel, isosolido po niya yung Bluetooth speaker. Pinapasolido po ni CJ. So, Pagkatapos noon, ano nangyari? Pagkatapos po, may dalawa pulis na po na umano kay Junel. ano nyo po alam na pulis? Nung pag-ano ko po doon, paglapit ko po, may umano sa akin na pulis. Sabi niya, nagpakilala po siya na pulis daw po sila. Pero nung nandun po pagpasok ko ni Junel, ah, uh, sumisigaw po si Junel, sabi po niya tinatanong si CJ tapos sabi nung sinabi ko po wala sabi nung pinsan ko na kasama rin po namin sa bahay, uh, lapitan ko daw po si Jonel kasi daw po parang nagkakainitan ng kausap. Pagka ano ko po, nilapitan ko po si Jonel, sabi ko, ano yan Jonel? Tapos hindi nagaano si Jonel, nagmamakaawa na si Jonel na ano, nabitawan po siya. Tapos inaano daw niya, itchat daw po niya yung mama niya. Tapos ayaw ibigay ng mga polis yung cellphone ni Junel. kinuwapon po nila yung cellphone ni Junel. Hanggang nakanda upo na po si Junel doon sa may harap ng tindahan namin dahil pinipilit nilang may ilabas si Junel sa loob ng bakuran po namin. So, ipinasok din sa sakyan? Opo. Nakita niyo rin? Opo. Yung anak niyo ba? Nakita niyo rin na nasa loob? Opo. Kasi okay. po, nung pagkalabas po nila, sinundan po namin, sumunod po ako sa kanila sa labas, pagka ano po may nakaparada po na kulay gray na sasakyan doon sa harapan namin, pagbukas po nila ng sasakyan, pag ano nila kay Janelle, nakita ko yung anak ko na nakaposas po doon sa loob ng sasakyan. Okay, thank you. Uh, Mrs. Babagay? Yung anak yes, niyo po ay nag-aaral. Opo. Kayo po ang sumusuporta. Opo, biyuda na po ako. Okay, so single mother. Opo. Okay. Um Sampo nag aaral si Junel? Sa Fatima po. Sa Fatima. Okay. So natigil yung pag aaral niya. Opo. Okay. May asta, uh, mayroon po kayong gustong sabihin? Kasi I wouldn't want to add to your misery. Hindi ko na po kayo tatanungin. May gusto po kayo sabihin? Na uh, hindi ko na po kayo tatanungin ang hirap po palang aakusahan ka na lang bigla. Makukulong yung anak mo. Seventeen years po kaming separate ng father niya. So single mom po ako. Ako lang po nagtaguyod sa anak ko. nung nawala po yung anak ko sa, sa piling namin, nagunaw po yung mundo namin. Eh. Kasi siya lang po yung tumutulong sa akin mag-deliver ng food. Ang business ko po kasi ngayon is, nagluluto po since nung pandemic, nag-start po ako. Dahil na, na, tanggal, nawalan din po ako ng work. Dati po ako staff sa Ateneo. Nung wala na pong school, activities. So nag-start po na na nagbawas po ng empleyado. Is kasama po kami dun sa nawalan ng trabaho. After pandemic ay uh, during pandemic ang naisip ko lang pong paraan ng pag pag ano is uh, magluto and magdi-deliver po ang anak ko. May online po kaming uh, sa Facebook na pina pinopost yung food and then marami pong nag-order. Sa ngayon po pati po fund nung pag-aaral nung anak ko na ubos na. Kasi napag pag na naman po ng tatay niya kahit hiwalay po kami. Ubos na po dahil lahat po nung fund na ubos na namin sa pag-aasikaso sa anak kong nakakulong na wala namang kasalanan. Laki-usap po ako sa kay congressman na kung pwede tulungan niya ako kasi walang wala na talaga kami. Ang sagot lang po sa akin ni congressman is kumuha ka muna ng pau lawyer kasi yung binigay po niya na attorney na si attorney Calves is alam po namin na hindi rin siya pwedeng lumaban para sa amin dahil government ano rin po siya. So tinulungan po ako ni Congressman through paano po niya ako i-guide kung paano kung paano po mapapatunayan na hindi po totoo yung ako sa sa anak ko. Actually po pati po yung mga kaibigan ko sa kapulisan natatakot din pong tumulong pero meron po tumulong sa akin para ma-check kung nasa, we, nasa watch list po yung anak ko pero wala po siyang record, Miss Kisa. Kahit sa barangay po, wala po siyang record kahit na pakipag-away. Malinis po ang konsensya namin. Wala pong ginawang masama yung anak ko. Kinuha po nila yung anak ko, inabdak. <laughs> pinland ng evidence. Tapos ngayon, pinili, uh, almost six months nang nakakulong yung anak nagdudusa sa kulungan na dapat ngayon nag-aaral. <laughs> Sana wala na pong sumunod na mangyaring ganito. Natutuwa nga po ako kasi report po sa akin sa headquarters ng no, mga nakakulong dun. Nabawasan na as in sobrang konti na lang yung pumapasok ng drug case ngayon. Wala nang hindi totoong nauhuli sana po mabuksan yung mata ng mga mga nasa kinauukulan na kung pwede wala nang sumunod na maghirap na tulad kong ina at maghirap na bata sana nag-aaral ngayon na sana siya yung pag-asa ko na makakatulong sa akin pagka-graduate niya sana kaso mukhang may hirapan po kami ibalik yung dati naming buhay sa nangyari sa amin, sa amin ngayon alam ko natatakot natatakot yung mga kaibigan ko kamag-anak ko sa so nangyayari sa amin ngayon pero bahala na po si Lord bahala na po ang Diyos sa amin at bahala na rin po ang Diyos at mga nasa ikinaukukulan kung ano pong kung sino po ang papanigan kung kami po o ang mga sinungaling salamat po